another day na naman. Kailangan ko na naman busugin ang aking mga alaga. Nagluluto ako ng ginataang kalabasa na may sigarilyas. Wow, 3 piraso. Careful. Pwede niyan kasi isa pa. Kunin mo niyan kasi gugulang pag di natin napansin. Okay. Sorry, plants. So, tatanggalin ko lang yung mga first layer ng kanyang dahon ba ito. Kailangan makuha ko yung ganito. Ako, ito gusto ko hanggang mga ganito. Linisin ko lang nung ibabaw ba. Tapos, hugasan ko siya sa loob ng bahay ni Yaya, hindi bahay ni Kuya. Pwede na siguro. Puputulin ko siya siguro mga hanggang ganito. Ito na yung mga kakailanganin natin para sa ating ginataang kalabasa na may sigarilyas. So, syempre, una sa lahat, kailangan ko ng oil. Magigisa kasi ako ng bawang. Ayan, tsaka luya. At sibuyas. Meron na akong na-fried na konting pork. This is approximately 100 grams ng pork. Meron akong tirang isda. Hihimayin ko siya later para hindi naman kasama yung tinik. Tapos syempre meron akong tanglad na galing sa garden. Galing sa harap bahay. So nagkataon lang na may tanim kami. Pwede naman tong walang option na lang tanglad or ang lemongrass. Yung aking sigarilyas na tanim din lang sa harap ng bahay. Konti lang siya kasi yan pa lang yung tubo niya, yung bunga niya. Ginayat ko na siya. Tapos syempre yung aking kalabasa na hindi ko siya tinanim. Binili ko lang siya kahapon sa labas. Pero medyo maganda ang mga kalabasa dito sa amin. Maraming mga backyard farming dito. So, yung mga product medyo magaganda pa. Kailangan ko ng salt. So, dahil meron naman akong Himalayan pink salt, ito na lang yung gagamitin ko. Pero pwede naman tayong gumamit ng rock salt or iodized salt. Pwede na yun. At syempre yung aking gata para mabuo yung ginataang kalabasa na may sigarilyas. Ito, 2 maliit na nyog. Tapos ito, pinapiga ko na siya. So, yung tinatawag na kakanggata. So, basically, pwede naman tayo maglagay ng shrimp, ng alimasag, alimango. Pwede naman yon. So, nagkataon lang na may tira akong isda, tsaka may konting pork. So, yun na lang yung gagamitin ko. Etong kalabasa ay parang kalahati nung yung average size ng kalabasa, or actually yung isang kalabasang binili ko is nasa 1 and 1/4 kilo. Hinati ko lang siya. Tapos etong sigarilyas ko naman, mga ganyang kahaba na parang ganito lang ang size. Yan, parang ganyan lang kalaki. Mga 8 piraso. Tsaka may isang medyo malaki. So yung ginayat ko medyo madami na siya. Simulan ko ng magluto.
Nag-preheat na ako ng kawali at saka ng oil. So, nilagay ko na yung oil natin dyan. Uunahin ko yung aking luya. Then, next ko yung aking bawang. Bango. Siyempre, yung aking onion. Dito na yung aking pork. At lagay ko na rin yung aking kalabasa. Haluin ko muna. Ilalagay ko yung aking kalahating gata muna. Sa mahinang apoy, hahayaan ko lang siyang haluin ng konti-konti. Antayin ko siyang kumulo. Antayin ko lang kumulo yung gata, pero along the way ng pag-aantay, kailangan natin siyang halu-haluin. Hindi naman yung halong-halo talaga, pero at least na ano natin ng konti yung mga gulay. Tsaka para yung gata, hindi siya mamuog pag kumulo siya nang hindi natin nahalo. Ayan, kumukulo na. Aantayin na lang natin siyang medyo mga half cook ba? Sure lang natin na medyo halos lubog siya lahat para naman pantay ang pagkakaluto. Hindi naman natin mahihiwa yung kalabasa natin ng sobrang cubes or sobrang pantay na pantay. Pero pwede naman natin gawin. Pero alam mo yung in general na cooking natin, syempre ganyan ang pagkakahiwa ng kalabasa. O yung iba medyo mas malaki ang pagkakahiwa. Bango.
Tuloy-tuloy lang yung gagawin na paghahalo habang kumukulo siya. Hindi naman yung straight na straight, pero every now and then haluin din natin para nga hindi magbuo-buo. Palulutuin ko lang siya sa gata. I-check ko yung kalabasa para sigurado natin yan. So, natutusok ko na siya. Nasa half cook na siya. Ilagay ko naman yung aking isda. Susunod ko na yung sigarilyas. Ilagay ko yung tanglad. Tapos yung sigarilyas. I-ready ko na rin isunod yung tira kong gata. Gaya kanina, hayaan ko nang muna din siyang maluto. Lagyan ko na ng konting Himalayan salt. Antayin na lang siyang maluto. So, konti na lang dahil yung kalabasa ay medyo nagdudurog na siya. So, luto na siya. Kaya pagkaluto nung sigarilyas, saktong-sakto lang yan yung parang ano na siya, medyo creamy na. Mangulit dahil nagdilang ko siya ng konti pang salt kanina. Okay na. Antayin ko na lang maluto yung aking sigarilyas. Salamat po sa panunood, and kung nag-enjoy kayo, please don't forget to click subscribe. Thank you!